Hello mga chosero, mga boss, mga paps, welcome back to our YouTube channel! At ngayon po, dito kami ni Walo sa 10th Avenue, corner 4th Street dahil po pupuntahan po natin ang isa sa mga big time na motorcycle brand. At big time talaga. Tama! 400cc motorcycle bike. Correct! Kaya naman maya-maya po, puntahan na po natin at kausapin natin ang mga sales, marketing, sa loob po ng Bristol motorcycle na Ito yan. yung sagot natin sa mga viewers natin na parating nagre-request ng Big bike. non-scooter motorcycle. Tama. So, ito na po yun. At 400cc pa. O, diba? At dahil labis po namin kayong lahat, umpisahan na po natin ang mga shoutout sa mga subscribers na nagpa-follow po sa channel namin. Ito yan. Kay Boss Ninyo Mark Bayani. Pa-shoutout po sa next video ninyo from South Korea. Hello po. And to our new subscriber, sa Nedrin Vera, welcome po. Welcome po, sir. Siyempre, kay Boss GIVI Gaming New Breed Rider or Raider 150, sorry. And then kay Randolph Kadag from Saudi Arabia, Riyadh. Hello, boss. And syempre po kay Boss Dave Abida, thank you from Canada. Wow. Wow. And then kay One Down, 5 Up, Motovlog. Hello po, boss. And syempre kay Leonil Villanueva. Hello po, boss. And kay Richard Tulawan. Ano sabi ni Richard Tulawan? Sabi niya, salamat idol, very useful po ng mga video nyo sa aming OFW. You're welcome po. Nakapili kami dahil sa video. Nalalaman namin kung ano dapat bilhin kapag nakauwi ng Pinas. Pa-shoutout naman sir sa mga Guardians Striking Forces. Hello po! Mga Guardian Striking Forces. Hello po. And syempre kay Soy KSM. Hello po, boss. And then kay Ricardo Mantillas. Hello po. Syempre kay Tres Comentos Arriba. New subscriber po, pa-shoutout po sa next video ninyo. Joel Taogama, Philippines, Metroplex from Dallas, Texas. Dallas, Texas. Ay, sorry, Dallas, Texas. And kay Ryan Cabrera. Hello po, Boss Ryan. And of course, kay Wabi Grow. Yan, sabi niya mga idol, pa-shoutout naman William Olvina from Jeddah at sa asawa ko Wiesel Garen from Southern Leyte. Yun lang po, mabuhay po kayo. Hello po, William and Wresel, mabuhay din po kayo. Maraming salamat po sa lahat po na nagsasubscribe at sa lahat po na nagsubscribe at nagko-comment at nagla-like sa page po namin or sa channel po namin. Kaya naman, ito po gumagawa po kami ng mga makabuluhan na mga about motorcycle para po maibigay po sa inyong lahat. Lubos sa pasasalamat po namin ko sa inyo. Okay? So hindi na po namin patatagalin. Pasok na po tayo sa loob para alamin natin kung ano yung mga units na yan. Okay? Okay. In 5, 4, 3, 2, 1.
I'm Eugene from Motorcycle Bristol. Then, ang Bristol is Hartford, Taiwan. Then sa UK is Herald siya, sir. Then this is my first unit, BR400i Omega, one of the top. Then this is the logo of the Bristol. The price is 253. Pwede po siya sa installment, pwede po siya sa cash, pwede siya sa credit card. Yan. Ito po ang aming unit. So anong basic feature niya, sir? Bali, ang basic feature niya, sir, FI, ABS. FI na? Yes, sir. Then 400cc. Wow. Inverted, dual piece in front. Then the shock, almost done. The complete package. Then ano na rin po siya, almost done. Then the bar, ang side mirror niya, sir, is bar end. So wala tayong sample. Then yung ano natin is digital type. Pero mukha siyang classic, sir, no? Yes. This Wow. is coffee racer type. BR. Yes. BR400i Omega. So sir, nasabi niyo galing ang Bristol is from Taiwan. Yes, sir. Pero Hardcore. marami na rin po siyang bansa na Yes, sir. Bali sa UK, sir, Herald po ang pangalan niya. Herald. Yes, sir. Okay. Napaka-classic ng itsura niya, sir, no? Yes, sir. Bali, ano siya, sir, bali, improvement po siya ng mga classic bike na inverted na siya, dual piece na siya. Pagka sana, wala ka nang babaguhin pa. Pag inverted, ano yung ibig sabihin na, sir? Ito po yan, sir. Inverted shock, sir. Hindi, yan. Inverted shock, dual disc, sir. Okay. This is the inverted shock. Pag sa mga classic kasi, sir, telescopic type ang tawag doon, sir. Yun yung telescopic. Yes, sir. And how much yung price niya, sir? Ito ang top of the line natin. 253 to sa ngayon. 253? Yes, sir. Pag black engine, sir, may mga... Ito po yung top of the line natin. Yan, na black engine. Black and green. Yes. May dalawa kasi tayong klase na engine. Isang silver engine, saka black engine. Ito po isa sa mga top of the line natin. Bali, apat ang kulay natin, sir. Isang white, isang black, saka isang maroon. Then, ito yung top of the line natin na pro. Ganda nga. Yes. Yan. Now, sir, paano po yung mga mode ng payments sa Bali, Bristol? meron po tayong cash basis, meron po tayong AUB financing, meron din po tayo na credit card. Credit card. Ano po yung mga requirements nyo if credit card in banking? Sa credit card lang po siya. Okay. For straight payment, pwede po siya. Pwede. Installment po or Sa bangko na lang po kasi. yung arrangement? Yes, sir. Basta kami dito sa credit card, straight swipe kami. Okay. Sa financing naman, sir, sa AUB. Ayan. Yan po ang AUB natin. Tapos, sir, paano po sa mga viewers po natin na OFW na gustong Sa mga bumili? OFW, kadalasan kumukuha sa amin yung mga seaman. Yun, nagpupunta sila rito, kukuha sila ng unit, cash, minsan for installment kalahati. Okay. Yan ang ginagawa nila. Ano pong requirements nyo for our overseas Filipino workers? Bali yung pinaka parang contract ano nila sa parang Xerox copy lang nun, sir. Tapos to valid ID, then yung sa ano niya, sir. Yung sa background ano niya. Pwede po bang bumili if they're from nasa ibang bansa po sila? Papasuyo sa mga kamag-anak? Oo, madalas ganun ang ginagawa. Bali nagka-canvas sila through online, through website, tapos saka sila magpapadala sila ng mga
kapatid nila or kamag-anak nila rito. Pero nakapangalan po yun dun sa Tapos sa may-ari sa abroad, through abroad. True Abroad. Bali, customer buyer, then sa registro po, siya po ang naka-register. Okay. Ganun po ang Yan. Ito po yung top of the line. Yes, one of the top of the line ng BRISTOL. 400cc po siya, no? Yes sir, emblem type, saka chrome type lang po sir. Leather type na rin yung pinakaano niya. Parang ito ata ginagamit ni Provinciano. Alright. So, thank you po, sir.